Magandang hapon, Pilipinas! Hello world! And syempre pa, Diyos marahay na hapon mga kasurog. Dito rin po tayo sa ating Day 25 ng ating elimination round ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. And yes, nandito pa rin po tayo sa loob ng UNC Sports Palace. Kasama niyo po ako, Kapa Morgan. And syempre pa, ang aking kapartner ngayong hapon na ito, walang iba, kundi ang, ano bang masasabi ko? Huwag na, mamaya na lang. Si Wadi John Bachelier. Magandang hapon mga kasurog, magandang hapon ka pa, and welcome sa ating Day 25 partner. Oo, ang tapatan ng mga taga-Pili and Ocampo. Yes partner, ayan na. Ang unang possession mapupunta sa mga naka-blue pala, yung mga taga-Pili, and yung white and orange yung mga taga-Ocampo. Tama. And okay, nakita kaagad natin ang walang kapagurang si Gabriel Lumberio sinks the first 3 of the game. Oo, nagpakawala ka agad ng 3-point shot. Yan na si Olos with the baseline move, gives it up to number 1 kay Noga. Step back 3. Pasok yan partner, grabe. Oo, grabe. Sagutan ka agad ng mga 3-point shots dito for both teams. And partner, medyo napapansin ko kulang yung mga benches na ating mga both teams kasi siguro despite na wala ng contention itong game na ito, but still alam mo naman pag representing your town or city, iba pa rin talaga yun. Siyempre. And kaya majority pa rin sa mga players natin ay nandito, although yun nga medyo mababaw yung kanilang mga benches for this afternoon. Pero I'm sure na talagang nandito sila to battle against each other. Yes, partner. Ayan na si Manayan para sa kanyang second free throw. Makes the second one. And partner, ayan na. Very interesting tong labanan na ito, partner. Kasi dito pa rin yung standings despite wala na nga contention. Pero still, yung standing pa rin matters after the end of the tournament para sa mga teams na to. So, importante to sa team na magdo-dominate sa larong ito. Just like the previous 2 games we had earlier. And again, siyempre, this will help yung mga seldom used players na hindi pa siya pinapasok ng mga coaches para magpakita na rin siguro sa mga next tournaments kung pwede pa sila makasali sa team or talagang mag-improve ba sila. Ayan na. Tama. Si Marasigan talagang kumbaga, one of the go-to guys ng ating team Ocampo. Tama. Ayan na si Rasal. Gives it up to Gabriel Lumberio. Lumberio humingi ng pick. Binigyan ni Binaobra. Lumberio pinasa ka Binaobra. Operating sa loob. Powering his way. Mintis yan. Ang bola mananatili sa mga naka-blue. Oo, kasi natapik ng parang si Marasigan yung nakatapik ng bola. It went out of bounds. Ayan na. Ayan na si Manayan with the floater. Mintes na rebound ni Binaobra. Lumberio fakes. Flies for 2. Wala. Ayan na. Na rebound ni Puerta. Puerta against sa Bordo. Good pass kay Oslo. Pasok yan for 2. Oo, maganda yung pasang yun. Olos pala partner. Olos. Oo, good recognition. Ayan na. Razal. Top of the key. 3.
Mintes. Nakakuha ni Marasigan. Outlets to Noga. Kaso, Nandun si Rizal Jr. To contest with that ball. yes, gandang depensa para habulin ang opensa ng mga tao kampo. Ayan na, sa bordo. Against Puerta. Kicks it out to Lumberio. Waits for his teammates. Ayan na si Binaobra. Against Umali at the post. Rasal kicks it out to Lumberio again for 3. Wala. Na-rebound ni Noga. Outlets to Marasigan. Marasigan rushing. Passes to Olos with a fake. Up and under. Pasok yan, partner. Grabe. Talagang kagat na kagat yung fake na yon. At talagang wala. Napeke doon si Bunaobra. Yes, partner. Yung tinatawag ng mga piso-piso natin sa larong gali. Piso-piso. Tama. Walang masyadong movement pagdating sa court. Pero very effective pag nasa loob na ng court. Ayan na, si Manayan. Powering his way against Umali. Misses the shot. Ang bola mananatili sa mga naka-blue with 14 seconds sa kanila shot clock with 6 minutes and 17 seconds remaining sa ating first quarter. At nakakalamang po ng dalawa ang mga taga-Ocampo kontra Pili. Ayan na si Manayan again, misses the shot. Rebound again. At guess, pangatlo, pangapat na rebound na ni Marasigan. Ayan na, Marasigan again. Again sa bordo. Behind the back dribble. Gives it up to Olos. Umali against Rasal. Kicks it out to Puerta. Puerta. What a pass kay Umali, partner. Ganda, ganda. Maganda talaga yung pinapakitang mga pasa nitong si Puerta. Looking for the much better in position regarding sa kanyang mga teammates. Talagang nakikita niya yung kung sino ang mas may opportunity to shoot on a high percentage level. Yes, partner, tama ka dyan. As you can see, talaga nakikita natin yung Team Ocampo. Very aggressive from the start kasi alam naman nila this Pili team is a powerhouse team. Kumbaga, once na matalo nila to kahit wala ng bearing, kumbaga dagdag to sa resume ng Team Ocampo na natalo nila ang Pili. Pero sabi ni Gabriel Lumberio, hindi ako papayag. Basta-basta na lang talunin ang Pili with a second 3-point shot of the ball game. Yes, that's Gabriel Lumberio for Team Pili. And ganoon naman ang inaasahan natin from this guy. Will be shooting those 3-point shots for his team. Ayan na si Rasal again against Umali. Rasal rushing, fly, scores, but misses the shot. Ayan na, pero nakakuha ng foul, partner. Oo. Ayan na, Rasal with troop to the line for 2. And ayan na. Sabi ko nga, kumbaga si Rasal kasi off the bench to when pagkumpleto yung mga players ng Pili. But still, kumbaga sa ibang teams talaga he can start talaga because of his talent. Talaga magaling ang batang to. Oo. Pero yun. This time nga, he started with the Pili. with the starters, of course. Lumberio, Sabordo, Manayan, and Buenaobra. Wala pang substitution na mukhang mayroon na. Mukhang narinig tayo ng ni Coach JP Deswanco. Yes, oo. Mukhang may pipinch in na si tingnan natin kung si Galion ang ipapasok at sino ang papalitan. Yan, misses the second one. Ayan na si Ocampo. Binigay kay Olos. Olos against Sabordo. Kicks it out to Arevalo for 2. Grabe, partner. Ang ganda. Automatic when it comes sa outside shooting to si Josel Arevalo talaga. Once he makes his shot, talagang pasok na yan. Ayan si Rasal again. Kicks it out to Lumberio. Pumuntos ka agad itong Arevalo. Yes. Lumberio kicks it out to Buenaobra. To Manayan. Manayan against Marasigan for 2. Wala yan. Rebound di Manayan. Pero natapik. Ang bola mapupunta pa rin sa mga taga-Pili. Ito na yung substitution natin. Dalawang papasok for Team Ocampo. Ang kanilang number 34 and 33. Samantalang si Galion will be replacing Sabordo for Team Pili. And para sa mga taga-Pili, ay sa Ocampo, si Arevalo, si Nacario, Baela, Bayrante, and si Marasigan. Oh, naiwan na lang si Marasigan doon sa starting unit nila. Ayan na si Bayrante. Grabe, good pass. Galing kay Marasigan, recognizing his open teammate, kaya naman nakapag-score si Bayrante ng fast break 2 points. Kaya hindi mo pwedeng underestimatein to. I'm talking about Team Pili. Rasal kicks it out to Galon. Galon, the veteran for 3, makes his 3. Yan, unang bitiw ng bola nitong veteran na si Galion. And he makes it from the corner.
Ayan na nga, partner. Medyo napalakas pero kaya na recover. Gandang recovery ni Ibang- Gabriel Luberio para Oo. sa 2 points. Iba ang talent nitong mamang ito. Kung iba-ibang player, wala na yon. And credit the pass kay Binaobra. Kasi magandang outlet pass patungo sa isang fast break and another substitution for Pili. Si number 29 pasok, si Patricio, and si number 11 si Ertis para sa Pili. Lalabas si Lumberio at si Binaobra. Ayan na, oh. Arevalo versus Rasal. Battle of two speedsters. Ayan na, with the in and out dribble. Baita, baseline jumper. Pasok yan. Napaka-confident si Baita during that opportunity. And partner, napansin mo, every bunot ng mga taga-Ocampo, once pinasok sila, talagang nag-contribute kagad. Sabi ni Win Gelon, sige, contribution pa galing off the bench, sige, bibigay ko sa inyo yan. Ito naman yung version ko, dalawang 3 points kaagad. Yes. Wala pang mintis yan. Yes, back-to-back threes. The veteran ng Pili na si Win Gelon. Ayan na si Baita against Manayan. Baita swings the ball to number 6 na si Nacario. Ayan na si Arevalo, attacking Win Gelon. Fakes, kaso he was caught dancing ng mga ating mga referees. So another turnover, the ball will go to Team Pili. And both teams are applying zone defense. Makikita natin ng Ocampo. Nandun sila sa natural na depensa na 2-1-2. Yes, ayan na si Patricio. Fakes Patricio with a floater. No good. Rebound by Marasigan. Marasigan against 3 blue shirts na agawan. Again, Marasigan recovers the ball. Tubayrante fakes. Attacking the defense of Pili. Kaso mintis yan na si Patricio. Rushing. Flies. Kaso naagawan ni Arevalo. Good interception. Mabuti at sinipagan ni Arevalo na kahit bentahe yung kalaban, dalawa yung naando doon na Yes. naka-blue, pero hindi pa rin siya nawala ng pag-asa at nandun yung pagtsatsaga niya na habulin yung bola. Yes, partner. We have a timeout. The score is 17-19. Lamang pa rin ang Pili with 2 minutes and 8 seconds remaining sa ating first quarter, partner. Well, kanina partner, lumalamang ang Ocampo. Nag-lead sila ng about 5 points. But right now, because of Lumberio, and itong kakapasok pa lang na si Galion. Yes, oo, talagang nag-contribute ng mga 3-pointers. Kaya ayan, sila na ngayon ang nakakalamang. yun naman talaga inaasahan natin sa ating mga veterans. Once they are filled in sa loob, talaga make sure na mag-contribute sila dahil alam naman na they are veterans na talaga. Alam na nila yung mga gagawin nila sa loob ng court. And alam nila yung magiging contribution nila once na tinap sila ng kanilang coaches. Yes, kaya ayan. And we are back sa ating first quarter with 2 minutes and 8 seconds. And partner, talaga I noticed na talagang yung Team Ocampo is more on medyo mga bata pa sila, coach, compared sa veterans ng mga Pili. Kasi yung Pili talaga seasoned veterans na kumbaga when it comes sa basketball dito sa Camarines Sur. So it's the battle of the youngsters Yes, and the veterans. Yes. the veterans. Yes, ayan na ulit. Patricio to Rasal. Rasal, loves it up. Paso na agaw ni Marasigan. Again, ayan na, naagaw ni Patricio. Binigay kay Win Galon. Win Galon waits for his teammates. Cross court kay number 7. 11 pala na si Ertis. Rasal. Win Galon. Hesitates. Kaso na agaw ni Arevalo. Arevalo against Rasal. Uy, grabe 360 pass yun ah. Oo, that's an emergency 360 pass. Yes, Nacario with a baseline, with a pull-up. Pasok yan. Oo. Pansin mo, partner, talaga those medium range jumpers talaga na ibubuslo ng mga taga-Ocampo. Again, another steal by Arevalo. Arevalo. Medyo malakas yung tirang yun ni Arevalo that time. Yes, yan na si Win Galon again. Win. Outlets to Patricio, but nabitawan ng bola. Ang bola mapupunta sa mga taga-Ocampo. Medyo meron pa atang jitters itong si Patricio. Oo, partner. Medyo may mga ganun talagang players na matagal mag-init sa loob ng ating hard court. The meantime, Prieta, pinalitan, o Puerta, pinalitan itong si Marasigan. Finally, makakapagpahinga itong si Marasigan ng Ocampo.
And another 3 points para kay Nacario. Grabe ang outside shooting partner ng Ocampo. Talagang ngayon medyo nagka-capitalize sila. Alam nila mas malaki ang pili pero sabi nila kaya naman namin gawin sa labas yan. So talagang maraming outside shots na pinapasok ng mga taga-team Ocampo. Sabordo, top of the key jumper. No good. Rebound by Baila. Baila gives it up to number 6 kay Nacario. Ayan na si Puerta. Puerta, 3-point shot. No good. Rebound by Patricio. Gives it up to Galon. Galon against Puerta. Galon. Ayan na si Benaobra. Mintis yan. Nakuha ni Sabordo pala, I guess. Sabordo. Ayan na. The veteran. Win Galon misses the shot. Ayan na si Bayrante. Nakuha ni Ertis ang bola. Oops, nagkaroon ng banggaan doon. Yes, Galyon. oo. Galon. Si number 6 na si Nacario. Hope they're okay kasi medyo nakahawak si Nacario sa kanyang ulo. Sana naman walang mangyaring seryoso. Ayan, pinagpaglang partner. Pinagpaglang nitong si number 6, Brian Nacario. Ayan na. Lumberio. Aiming for the last shot. Lumberio. Top of the key 3. No good. Rebound by Ertis. Pasok kaya? I think, okay, we will see. I think the officials will review the last shot kung pasok ba, counted ba. And yun partner, that ends our first quarter. Pero partner, tingnan natin. Alamin natin. I think para sa akin counted yun. But anyway, alamin pa rin natin from our officials kung ano ang kanilang tingin sa last attempt na yun ng Team Pili. Yes partner, yan na. Tingnan natin. Yun naman talagang kagandahan partner talaga ng ating liga. Kumbaga, meron tayong review system na tama. ina-apply para ganon yung mga calls na talagang Yung hindi na kaya ng natural na call ng mga natural na taong referee natin. Kala sasabihin mo, hindi na kaya ng mata. Parang ganun na rin. And yun na pala, basket is not counted. Not counted. Nasa kita mo kamay yan. pa. Sabi ko kanina, sa tingin ko counted yon pero hindi pala counted. So, score natin ay lamang pa rin ang Ocampo. Ayan, lumamong naman ngayon ang Ocampo with 22 at ang Pili is 6-19. So, tatlo po ang hinahabol ngayon as we end our first quarter action ng tapatan ng Ocampo at ng Pili. Dito po sa loob ng UNC Sports Palace for Ako Bicol Cup Camarines Sur elimination round. Day 25 po natin. This is being brought to you by Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Yon partner, matagal-tagal kung di narinig yan. Yun na nga tama. Tama nga naman talaga. Katabang na, kasurog pa. Yan talaga ang Ako Bicol. Kinikater lahat, especially ngayon sa sports talaga. Kumbaga, this is an opportunity para sa mga Bicolano basketball enthusiasts na ipakita ang kanilang mga talents when it comes to basketball. Dito sa competition natin, magkakalaban sila. At this, sa nakikita natin ngayon, magkalaban yung Pili and Ocampo. Pero at the end of the day, magkakasurog pa rin yan. Yes, of course talaga. Dahil we are under one umbrella. Ayan nga po ang Ako Bicol Party List. Ayan na si Umali. With the corner 3, pasok. Grabe, we over the outstretched arms ni Benaobra pa yun. Partner challenge, pero pasok pa rin. Nothing but net. Yes, ayan na si Lumberio. Galon swings the ball to Ertis. Attacking the defense. Fly, scores 4-2. Grabe, partner. Grabe, partner. Gulat ako dun Ayan na si Olos. Olos, nakakita ng puwang in attacking depensa kaso nabitawan ng bola. Nakuha ni Umali. Ayan na si Lumberio. Lumberio to Benaobra. Benaobra. Drop pass kay Ertis. Ganda. Good two-man game on the part of Pili. Grabe, partner. Back-to-back 2-pointers for Ortiz. Uy, what a crossover, partner. Nakuha ni Manayan. Ertis again against Bayrante. Flies. Wala. Nakuha ni Bayrante. Yan, Bayrante nagmamadali. Loves it up to our map man. Sayang. Maganda sana. Open na si Bayla. Kaso, hindi lang talaga nakompleto yung pasa. Sa end naman ng Pili, that could have been the third consecutive shot of Ertis. Oo, partner. Talagang grabe kung lumipad to si Ito yung mga sinasabi ko, partner, na seldom used players ni Coach JP. Pero tingnan mo, once na they are filled in, grabe yung contribution na binibigay nila. Ayan na si Noga. Gives the ball to Puerta. Puerta, it's Win Galon. Natapikan. Tumama sa paa. Yun ang veterano sinasabi ko, partner.
Alam niyo na, on that particular defensive play na pag natapik niya yon, automatic babangga sa tuhod ni Puerta at it will be their ball. At yun na nga ang nangyari. Yes, tama ka, partner. Kasi kita mo naman si Puerta, sa pagkakaalam ko, he's a player of Ateneo Dinaga Senior High School, batang-bata, partner. Kumbaga, kumpara baka, kalahati pa lang ng edad. So talagang sabi ni Galon, alam nila yung gagawin, much aggressive and mas power. Kaya inutakan niya itong batang si Puerta. Sometimes ganun talaga. Kung mas nakakalamang ka sa edad, mas alam mo, through your experiences, alam mo na yung mga mangyayari. Kaya sinasabi ng medyo nakakatanda, oy, papunta ka pa lang, papabalik na ako. 25-23 po ang score natin. With 8 minutes and 31 seconds remaining sa ating second quarter, partner. Ganda ng venue natin, partner. Talaga very kumbaga maaliwalas talaga ang venue. So talaga if you have time dito, punta kayo dito, partner. Ito mahalaga, it's for free, partner. Libre. Tama. Libre to. So kailangan mo lang pumunta dito, manood, mag-relax kung wala kang ginagawa. And syempre, partner, kung sa bahay lang din, meron tayong mga social media platforms dyan para manood kayo. Yes, napapanood tayo sa Ako Bicol Online TV, sa Ako Bicol Party List Facebook page, ganoon din po sa Representative Saldico Facebook page, at meron tayong YouTube channel, partner. Yes, partner. Ang Ako Bicol Cup YouTube channel. Paki-subscribe na po. Madami ang actually ang nagsusubscribe dyan. Kaya be one of the subscribers na Yes, ng Ako Bicol Cup. Yes, pero partner, medyo may bago ako sinubscribe, yung TikTok. Oy! May TikTok. May TikTok na tayo, partner. TikToker Kaya- ka, ha? Kaya yan, kita ko si Binaobra with the undergoal stab. Ayan na, si Noga. Nagmamadali, kaso andyan ang depensa ng mga taga-Team Pili. Bayrante swings the ball to Olos. Olos against Buena Obra, kaso natawagan ng blocking fouls. Nahuli, partner, nahuli. Tama. Siguro yung momentum niya talagang papa-forward yung katawan niya. Kaya yun. Kaya yun, natawagan. Tawagan siya ng blocking foul. Actually, it's a pushing foul. Ayan na, si Olos. Gives it up to Marasigan against Manayan. Marasigan with the jumper. Pinili talaga ni Marasigan yun. O eto, di natin kakayanin to, kaya patulong na tayo kay Miss Carmela Hernandez para sa kanyang unang report para sa ating Game 3 dito sa ating Day 25. Miss Carmela, pasok! Magandang hapon mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter, and we're still here live at UNC Sports Palace, and at this moment nasa second quarter na tayo sa pagitan ng Team Pili and Team Ocampo. As we can see, these two teams are both hustling to make points dahil hindi nagkakalayo ang kalamangan nito sa bawat isa, kaya they need to push harder para mag-step up sila in this game. Lalong-lalo na ang Team Pili dahil kulang sila sa kanilang players, kaya doble trabaho ang ginagawa nila ngayon. Kaya pakaabangan pa at masutukan pa ang mga kaganapan dito sa ating hardcourt dahil marami pang aksyon ang mga mangyayari. You can also watch us live sa Ako Bicol Party List page, Ako Bicol Online TV at sa page ni Representative Zaldico. That's the latest update. Take it away, Coach Morgan and Coach John. Maraming salamat, Carmela Hernandez. Sino nga, pagka dinoble mo yung effort mo, ano bang i-expect mo Yes. sa magiging performance? Siyempre, mas magiging exciting yan. Yes, tama. Kaya tingnan mo naman, both the teams are undermanned. So talaga, pero still, kahit kulang sila ng tao, nakikita ko yung aggressiveness nila on both ends of the floor. Mapadepensa man o mapaopensa. Yes. At yun ang i-experience natin dito sa tapatan ng ating mga koponan dito sa bakbakan ng mga taga 3rd District ng Camarines Sur. Yes, so partner, kumbaga, young versus veterans talaga kung mapapansin mo, partner, pag meron pagkakataon ng Ocampo na itakbo yung bola, talagang tinatakbo nila. Oo, doon naman ang strength nitong mga mas bata kumpara sa medyo matanda. Medyo matanda kasi medyo, syempre, alam mo na, worn out na yung mga legs niyan. Samantalang itong mga medyo bata pa ng konti, fresh na fresh pa rin yung kanilang mga binti. Ang advantage naman ng Pili is talagang Yung matagal na experience. sila magkakasama and experience sa loob ng court. Ayan, kita mo, si Win Galon nakakuha ng defensive rebound. Ayan na, Manayan with the Euro.
Misses the shot. Rebound ni Umali. Ay ni Noga pala, pero natapik. Mapupunta ang bola sa mga taga-Ocampo. With 6 minutes and 12 seconds remaining in the second quarter. Oh, bilis ng oras. Almost nasa kalahati na tayo ng ating second quarter. Yan na, si Noga binigyan ng pick ni Umali. Noga with the long three. Kaboom, partner. Grabe. Kita ko si ate, pumapalakpak nung naka 3 points si Noga. Matindi. Baka, ano niya, baka crush niya. Pwede. Boyfriend niya. And si Lumberio directing traffic. Lumberio gives the ball to Sabordo. Galon in the corner. Sabordo kicks it out to Win Galon for 3. Misses the shot. Rebound ni Arevalo. Arevalo, ginugulo ni Manayan. Nakakuha ni Arevalo ang bola. Arevalo gives the ball to Marasigan. Gives it up to Nacario. Lobs it up to Umali. Umali against Binaobra. Natapik, ayan na. Marasigan nasapal. Binaobra. Sabay tapik sa ulo at sinabing bata. Oo, sabi niya, Huli ka. huli ka. Ayan na with 8 seconds remaining his sa mga defensive taga-Ocampo. Ayan na si Arevalo. 7 to shoot. Ayan na si Umali. They need to shoot now. Yes, kaso natapik. Okay, naputukan sila ng 24-second shot clock. So Ang bola, it's mapupunta going sa to taga-Pili. be Phillies basketball. Ayan na Binaobra. Gives the ball to Rasal. Rasal hands it off to Sabordo. Kicks it out to Lumberio. Ayun, na-open si Rasal. Di nakita. Ayan na si Manayan with the spin against Umali. With the hook, Mintis. Pero nakuha pa rin ni Rasal yung bola. Manayan. Strip, kaso nakakuha ng foul. Galing kay Arevalo. And mapupunta sa ating free throw line. Kasi they opted to operate in the shaded area. Tama, partner. Kumpara doon sa nakaabang na sana na si Rasal Jr. sa corner. Kaya ayan, nasa free throw line ngayon si Manayan. And he missed the first one. Tama, good observation, partner. Talaga they're pounding the ball sa kanilang bigs na si Manayan kasi alam nila isa lang ang legitimate center ng Ocampo na si Umali. So talaga kailangan nila kumbaga busuhin ang depensa para naman mapagod at come second half talagang medyo maluwag-luwag na ang depensa. Ayan, Oo. partner, kita mo yung defensive stop ni Rasal over kay Tama. Noga. Timing na timing yung Yes, partner. Pareho kaliwete, partner, kung napansin mo. Kaya nasa palalam ng galaw ng kaliwete yung kanyang kapo kaliwete. tama. At mas madali para sa defensive player na i-block ang left-handed shot na yon. Yes, yun na. Marasigan swings the ball to Noga. Noga hesitates with a hesitation. Ang gandang galaw, partner. Kaso mintis yung tira, sayang. Oo, medyo kulang lang yung pektos ng bola. Ayan na si Rasal. Corner 3 against Umali. No good. Tapik. Nakakuha kay Umali. Marasigan nag-iisa sa baba. Hinahabol ni Gabriel Lumberio. Good defense on the part of Lumberio. Grabe, partner. Kita mo naman yung hustle ni Lumberio, partner. Oo. Hinabol pa talaga despite all alone na si Marasigan. Actually, Lumberio hindi naman talaga nandun to block the shot. Nandun lang siya to distract the shooting Marasigan. Yun naman talagang yung partner sinasabi nila, di ba? Hindi mo naman kailangan isapal all the time. All the time. Kumbaga, kailangan mo lang i-distract para lang di makapag-focus yung mga shooters, lalong-lalo na. And ayan, speaking of shooters, Yun, walang nag-distract. and may pasok si sa Lumberio. kabilang banda for Lumberio. Kaya pasok ang kanyang 3-point shot. That is his third three-pointer. I guess that's his fourth. Fourth na, ayan na si Oo. Lumberio. Again with that easy 2. And he's signaling Coach JP na substitution. Medyo naubusan ng gas. Ayan na si Rasal. Another turnover ng Pili. Andun na Ayan naman si na si Lumberio. Good look. Pero Good line pero mintis. Ayan na. short yung tirang yon. Marasigan attacking the defense of Pili. Kaso nasapal, sabi ni Manayan, bola daw, pero nakita ng ating mga referees na meron medyo contact, kaya natawagan. Tama. And maganda naman dito kay Marasigan dahil kahit medyo may mga chances siya kanina before to finish the basket,
at he failed, pero in this particular play, ganun pa rin, hindi pa rin siya nawala ng nandun pa rin yung tiyaga niya na kahit papano makasungkit ng foul. Yes, ayan na. Ulit si Marasigan. Since the second one. Alam mo partner, si Marasigan, do it all guy. Kaya ito, pinalitan na kaagad. Both on offense and defense talaga. Kaya din tong batang to. So talaga sabi niya, well-deserved rest on the part of Marasigan, partner. I think he's the one with the most of rebounds defensively para sa kanyang team. Oo, partner. And nabalitaan ko na naglaro ito para sa palarong pambansa dito sa Kamsur. He represented, I guess, Kamsur. And para sa palarong pambansa. So talagang kahit bata pa, despite his age, he is very, very experienced na. Kasi iba pa rin pag naglaro, partner, sa palarong pambansa, partner. Tama. Iba yung magiging kumpiyansa mo. Kapag nakapaglaro ka sa mga ganong level ng competition. Oo, ako pang intercolor lang tayo. Pang intercolor lang. Tama. Parehas tayo. Ayan na si Bayrante against Patricio with the left layup, no good. Buenaobra rushing. Buenaobra nagmamadali, lumipad. Pumuntos for 2, grabe partner. Rebound niya. Baba ng bola, layup. Do it all lagi. Talagang coast to coast. Napakasipag din ng player na to, number 32 para sa pili na si Buenaobra. Ayan na si Noga against the much taller Sabordo. May mga player kasi na once na intense yung kanilang rebound, natitempt talaga sila to run. Yes, oh. Yun, mag coast to coast. Mas powerful sila pagka ganun eh. Yes, partner. On the case of Buenaobra, talagang he is a hustle guy, partner. Talagang once nakikita siya ng open lane, talagang atakin. And he knows na kaya niya. Ayan na, si Noga. Kung mapapansin mo kanina, 3 yung nakadepensa na doon sa mga taga-Ocampo. Yes, partner. Ayan na si Noga. Since the second one, I guess si Noga na lang ang nagiging bright spot dito sa mga taga-Ocampo. Sige, kasi yung mga 3 points niya, yung mga timely basket siya talaga yun ang nakakapagpadikit kahit papano para sa Team Ocampo. Kailangan na pumunto sina Bayrante and itong sina Umali. And again, another offensive rebound. Yan ang partner sinasabi ko na height advantage ng mga taga-Pili over Ocampo. Ngayon, nilabas pa si Marasigan, yung isa pang nakakatulong sa rebound. So talaga mamimiss sa si Manayan at sa Bordo when it comes sa inside points. So it's now a 15-point lead for Team Pili at 1 minute and 22 seconds remaining dito po sa ating pangalawang yugto. Again, ito po ang laban ng Ocampo at ng Pili. Yung Pili yung mga naka-blue at naka-white and orange naman ang mga taga-Ocampo. Meron tayong substitution, babalik uli si Buenaobra, papalitan naman si Manayan. And si Puerta babalik para kay Umali for Team Ocampo. Kita mo partner, luxury ng Team Pili. Dinabas si Manayan pero ang pinasok sa Buenaobra. So talagang walang tulak ang bigin ng Team Pili talaga despite kulang lang ang kanilang lineup pero talaga still every lineup from first guy up to the last bench talagang mag-contribute. Tama. With 7 seconds remaining sa mga taga-Ocampo. Ayan na, pinasa kay number 13 si Baila. Noga with 2 seconds remaining sa kanilang shot clock. Ayan, inabutan na naman sila ng 24-second violation. That is the second infraction on the part of Ocampo. Talaga grabe yung depensa partner ng Pili. Oo. And I think hindi aware si Noga that the clock is ticking. Ayan si Buenaobra. Again, di mo partner talaga. Magandang tira yun Yes, from the partner. top of the key. Yes. Pag talagang solid sa practice and medyo kondisyon itong player na to. Ayan na si Olos again. Olos nagmamadali. Mintis. Ayan na naman si Buenaobra. Buenaobra kicks it out to Rosal. Rosal flies. Using the glass, misses the shot. Ayan na, Buenaobra again with the offensive rebound partner. Yun ang kaibahan ng Pili. Kasi once they missed on a transition play, nandun ka agad yung kanilang mga teammates to follow it up. At mas maganda yung percentage ng mga tumutulong.
yung Yes. help sa offense na itong mga taga-Pili. Kumpara dito sa mga taga-Ocampo. Ocampo nagkakaroon naman ng mga chances na in transition, kaya lang they couldn't finish and they couldn't follow it up. Yes, partner, yun talaga very important yung 50-50 balls na tinatawag natin ko. Ay, partner, kasi alam naman natin, despite example sa fast break, nauna na, kailangan pa rin natin mag-trail o bumaba. Para lang in case mag-mintis tayo, nandun pa rin yung 50-50 chances na talaga maipapasok pa natin ang bola. At saka yung nauunang player with the ball na wala na siyang choice but to shoot the ball Yes. kahit awkward yung tira niya dahil wala nga humabol na kakampi. So that's what we think lacking on the part of Team Ocampo. And a partner with 7 seconds sa ating second quarter. Ertis attacking again. Grabe, Oh, partner. what a shot What there. a shot. And Ayan na. Yan po nagtatapos ang ating second quarter sa laban ng Ocampo at ng Pili. At yan na po, medyo umaalagwa na yung kalambangan itong mga taga-Pili. 52-33 sa pagtatapos po ng ating halftime. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik po kami ni Wadi John Bachelier dito sa ating Game 3 ng ating Day 25 ng Ako Bicol Cup Camarines Sur Elimination Round. Ang kompetisyon po dito sa pangatlong distrito ng probinsya. At tapatan po ng Ocampo at ng Pili. Nakakalamang ang mga taga-Pili 52-33 sa pagpasok po natin dito sa ating second half. Grabe partner, ang bilis, no? Day 25 na kagad tayo. Tama. Kumbaga talagang bilis-bilis lang at ma-notice natin dyan. Tapos na ang ating first round. Tama. Papunta pa lamang tayo doon sa exciting part. Yun. Pero this ball game has been very exciting. Dahil talagang takbuhan ang nararanasan natin. Banggaan. Kagaya niyan. Ito naman tumatakbo si Umali. Binigay kay Olos, na si Rasal against Marasigan. Rasal finds Lumberio. Lumberio for 3. Misses the shot but nakuha ni Noga ang bola. Outlets kay Marasigan against Rasal. Marasigan with the lefty layup, Mintis. And yun na partner, yung 50-50 balls na sinasabi natin. Tama. Very, very important talaga. And in that case, merong help from Olos. Ayan Tulong para kay Marasigan para makapunto sila. Ayan na si Galon. Tumol, ayan na, Rasal, corner 3. Gives it up to Banayan in the post. Bumangga kay Puerta. Pero gandang depensa ng bata. Talagang tinigasan. Tinigasan ng ano? Yung depensa. Matigas ang katawan ni Puerta. Para kay Banayan. And si Banayan ay nabitawan ng bola. Ayan na, si Olos. Finds his open teammate na si Umali. Binigay kay Marasigan. Magandang give and go. Yun na nga, sayang. Sayang yung give and go. Two-man game on the part sana ni Umali and si Marasigan. Kaso, natawagan ng traveling si Umali. Ayan na. Rasal, hands it off to Galon. Rasal, open for the corner 3. Fakes, attacks the defense. Dipsidu for 2. What a shot there. Grabe, partner, kung napansin mo ang set plays na pinapakita. Doon pumapasok yung experienced team ng Pili. Tama. And yung chemistry nila as a team. Yes, ayan na si Olos again. 20 ang kanyang 3 points. Ayan na si Rasal against Noga. Rasal flies. Wala. Nakuha ni Puerta. Puerta, 3 against 2. With the no-look pass kay Marasigan. Mentes. Ayan na naman. Defensive player na si Binaobra. Rasal stops, pops for 3. No good. Rebound by Gabriel Lumberio. Lumberio to win Galon. Fakes, linapit. Pinasa kay Manayan. Kaya medyo mababa. Turnover ang bola. Mapupunta sa mga taga-Ocampo. Meron ng good look sana itong si Galion sa corner. Kaya lang he opted to pass it. Yes, partner, tama. Sayang, open na siya kanina. Hindi niya pa tinira. Ayan na. Sabi ni Olos, bala kayo dyan. Pag open ako, ititira ko yan. Ayaw yung tumira kung titira dito. Ayan na. Tapos si Gabriel Lumberio for 3. Kaboom, partner. Ayan na. His 5th 3-pointer of the ball game, partner. Grabe naman talaga ang pinapakitang talent na isang Gabriel Lumberio pagdating sa 3-point shots. Ginagawa niya nito, partner, since albay leg pa natin. Tama. And then, ngayon naman, sinushowcase niya ang kanyang talent. Kaso, ayan na, nabigyan ng konti. Si Gabriel Lumberio, napahawak sa kanyang tagilirang, partner. Oo, medyo nagkaroon ng contact sa siko ni Marasigan ba yun? Oo. And yun na nga, partner, mabalik tayo kay Lumberio. Talaga, isa sa mga vital players, kumbaga, isa sa magandang role na binigay. By the way, partner, champion team to sa ating albay. Tama, sa si albay Gabriel leg. Lumberio talaga. So, talagang sayang. He has the luxury sana to have a back-to-back championship sa ating Ako Bicol Cup. And tingnan natin kung babalik siya para sa championships sa Polangi. Oo. Ayan na, win Galon, 4 against 2. Mintes na kuha ni Noga. Outlets to Umali. Umali gives the ball to Marasigan. To Olos. Short stab for 2. Yes, nice pass sa part ni Marasigan. Dahil medyo maalat siya when it comes to scoring. Kaya maganda yun na ibinigay niya na lang sa mas nakaka-advantage na si Olos. Ayan na, partner. Si Manayan, mintis ang tira. Kaso, ayan na si Umali, nagmamadali. Umali against Rasal. Ayan na, Puerta, open for 3. Misses the shot, win Galon, secures the rebound. Ayan na again, Rasal.
for 3. No good. Lumberio again. Yun. Partner, pasok yan. Grabe partner Iba talaga. yung percentage talaga nitong Gabriel Lumberio when it comes to the outside shooting. And magmintis man siya ng isa, kakana at kakana niya ng mga 2 o 3. Yes, partner. Kumbaga, he is a strict shooter talaga. Once na ikay-pasok na, sunod-sunod na talaga yan. And ayan na, si Puerta, binigay kay Noga. Another strict shooter. Yan, partner, sabi niya, hindi lang pwede puro Lumberio Noga rin. Again, si Noga, since his 4 3 points na rin sa ating laro talaga. So, partner, Yun naman ang sa opposing team na Ocampo. yun naman ang strength talaga ni Noga. Ay yung kanyang outside shooting. And ayan na si Buena Obra against Marasigan. Musling his way. Lumberio, corner 3. Misses the shot. Wala kasi hindi masyadong open look yun. Nandun si Umali. to Noga. defend. Noga gives the ball to Olos. Sayang, di nakuha ni Olos. Ang possible easy 2. Ayan na si Puerta. Noga, top of the key against his shooter. Lumberio, Noga. Air balls. Yun na nga. With 4 minutes and 50 seconds, yan, battalion substitution on the part of Ocampo partner. Yan naman talagang dapat. Tama. Yun ang partner ang maganda sa coach ng Ocampo. Talaga, he is shuffling his players talaga to give opportunity dun sa mga seldom players na hindi ginagamit. Para ma-showcase ang talent nila on live television partner. Tama. At naiwan na lang si Marasigan and si Baita. Or bagong pasok din to si Baita. So si Marasigan lang ang naiwan doon sa old squad kanina for Ocampo. Yun ang partner, sinasabi natin. Ibang experience ang makita ka maglaro on a live television partner. Hindi lang may YouTube channel. Kumbaga, swerte ng mga kabataan ngayon kasi talaga meron na tayong mga social media platforms para ma-showcase at makita ang kanilang mga talents. Hindi lang dito, kundi all over the world talaga. Yun ang opportunity At na binibigay na ako. At ang maganda niyan, talagang quality na broadcast o coverage ang ating binibigay dito sa Ako Bicol Cup. Very, very quality. And that's talaga because of IMBC, yung Infinity Media Broadcasting Company, doing it for Ako Bicol Party List. Kumbaga, pati kumbaga yung mga cameras, yung mga talagang equipment, grabe, yung mga people behind those cameras, talaga grabe partner. Oo, kasi meron kang Facebook Live, pero wala ka namang mga gamit para mas maganda yung coverage mo. Medyo lousy pa rin. So, iba pa rin yung setup natin. Kaya we're really proud to say. Hindi naman po sa nagmamayabang kami, but we're happy na ganon kabuo ang team ng Ako Bicol Cup Camarines Sur. Again, sa tulong na din ng ating partner na IMBC, Infinity Media Broadcasting Company. And syempre, headed ang ating congressman na si Congressman Saldi ko na talagang hindi nagpapabaya. Tama. Para sa mga ganitong pagkakataon. And si Arevalo misses the second one. Rebound na ni Buena Obra partner. Si Buena Obra at my count siguro lagpas 10 na ang kanyang rebounds. So, talaga, ayan na si Sabordo open. With a short stop for 2. Medyo pinahirapan pa niya ng konti ang sarili niya, pero... Yes, partner. Kakapasok na lang. Kailangan na ng pagpawisan, partner. Kaya... Parang yung pag-turn niya at pagtingin ulit sa sarili, ay, dapat pala tinira ko. Oo nga, natawa nga siya. Pero I guess, kumbaga yun naman siguro ang strength niya. So talagang natawa nga siya. Ayan na. Si Sabordo again. Pero medyo malakas yung pasang yun. Razal. Yes, ayan na. Ayan na si Arevalo against si Ertis. Ayan na, binigyan ng pick. Arevalo attacking the defense of Buena Obra. Partner, yun na naman yung depensa na pinapakita ni Buena Obra. Grabe, ang lakas naman ng loob itong si Arevalo. Challenging the defense of a much bigger guy na si Buena Obra. Pero kudos to Arevalo for attacking the defense ng mga taga-Pili kasi yun naman talaga dapat. Yun ang mga instructions ng coaches na once you enter the shaded lane talaga, go hard. Kumbaga attack the basket kasi it's either makakashoot ka or talaga makakuha ng foul. You will draw a foul. Yes, partner. And sa sequence na yon, hindi naman siya yung nakadraw ng foul. Yung kakampi naman niya na si Baita. At right now, una ng free throw. Pumasok yon. Yan na, misses the second one and Sabordo gives the ball to Rasal against Arevalo. Rasal looking for his teammates. Ginugulo ni Arevalo. Rasal hesitates. Nakakuha ng foul sa number 33 na si Baita. Grabe partner, very shifty talaga itong batang to talaga. He can take it inside, lalong-lalo na. He can take it outside talaga. So this guy has a future pagdating dito sa Pili basketball. And
And kahit medyo out-balance na yung tira niya, he needs to shoot that para ma-awardan siya ng 2 free throws. Yes, partner. Medyo familiar kanyang mga family name. Hindi kaya taga-Albay siya from UWAS. Siguro. Oo, kasi yun naman talaga ang yung trademark ata, yung mga taga-UWAS. But misses the second one. Ay, the second free throw. Both free throws. free throws actually, na-miss niya. Oo, nabati ko kasi kung ano-ano pinagsasabi ko daw. Yan si Bayrante. Kicks the ball to Nacario. Nacario, baseline jumper. Misses the shot. Sabordo, outlets to Rasal. Rasal against Baita. Crosses over. Rasal with the lefty layup. Under goal stab, Mintis. Manayan with the offensive rebound for 2. O yan, kung wala yung hindi ginamit ni Rasal yung backdoor for that kind of shot, hindi sana napalapit kay Manayan yung bola for the score. Yes, ayan na. Puerta against Rasal. Gives it up to Arevalo. Spins Arevalo. What a pass. Move. Sayang na hindi na-convert ni Bayrante. Ayan na si Sabordo. Nabitawan ng bola. Bola mapupunta pa rin sa mga taga-Ocampo. And they still have a chance na umiscore at matapisan ang kalamangan nitong Pili na nakakalamang na po sa kanila ng 21 points at this point in time. 1 minute and 56 seconds remaining dito po sa ating third quarter. Ocampo versus Pili. Yes, ayan na si Puerta again. Specialty in the house. Mintis. Nakakuha ni Bayrante. Bayrante spins. Kaso nakakuha ng foul pa rin kay Sabordo. Hindi naging full spin yung kanyang spin dahil nandun, nahawakan siya ni Sabordo. But it's going to be just a baseline inbound for Ocampo. And ayan na, Noga. Binigay sa gitna kay Baita. Ayun na naman, nakakuha ng foul. Yung fourth team foul na ng mga taga-Pili. And kontra naman sa mga taga-Ocampo, meron lang silang 2 team foul. So one more foul for Pili and they will go to the penalty Yes. situation. Ayan na, partner. Good. Good inbound play. Kaso yun na naman si... So ayan, that's going to be the 5th team foul. ng mga taga-Pili. So, yun na nga. Pasok na sila sa kanya sa penalty situation. So every time po na mapa-foul na itong mga taga-Ocampo ng mga taga-Pili, they will trip to the line para mag-free throw because of the penalty. Ganoon naman sa basketball, halos lahat ng mga players or even the spectators, once na yung kanilang team napunta na sa 5th team foul, alam nila na nasa penalty na. At yun na nga, every time na makaka-foul uli, they will be the opposing team will shoot free throws. Yes, so sana makapitalize ng mga taga-team Ocampo. With 1 minute, under 2 minutes pala. Sayang naman, they can score points na hindi gumagalaw ang oras once na they're in the free throw line. Tama, tama. And dito naman matetest yung kung paano mag-manage ng isang free throw situation ng bawat teams, especially on the part of Ocampo. Yun na nga, makapitalize nila itong pagkakataon nito. Sabi ni Mac kanina, mayroon ko ba yung ibang players? Bakit hindi napapashoot yung free throws? Free throw na nga eh. Tapos na nag-free throw din siya, hindi pumapasok. No, ano sabi ko? Ano sabi mo kanina? Oo, yun naman, alam naman natin yan si Mac, talagang ganyan yan. Iba kasi yung may pressure, di ba? Oo, iba pa rin talaga yan. Si Baita misses the second one. Ano bang nangyaring tawag kanina, partner? Merong foul na nakala ni si Rasal na pure ball yung natapik niya o nasapal niya, kaya lang iba yung nakita ng referee, kaya tinawagan siya ng foul. Ayan na si Rasal against Arevalo. Rasal. Ayan na. Ginulo ng dalawang taga-Ocampo at nakuha. Ayan na si Patricio, nakuha pa rin ang bola. Binigay kay Sabordo. Intercepted ni Noga. Last touch yun. Malinaw. Malinaw tumama sa kamay ni Sabordo. Kaya mapupunta ang bola sa mga taga-Ocampo. Malinaw yun. Last touch ni Sabordo. Ayan na si Noga. Swings the ball to Arevalo. Noga. Para Sigan.
Travels. Oh. Sayang, partner. Nanggigil siya, partner. Nakita niya open siya. Tama, Pero tama. nag-shuffle yung kanyang paa, so natawagan siya ng traveling. With exactly 1 minute remaining sa ating third quarter. Ayan, nag-signal ng play si Rasal. Kanino mabibigay ang play? The man, the biggest man, si Sabordo. Ayan si Sabordo. Good matchup to, Sabordo versus Baita. Dalawa, two power forwards talaga. Medyo bangers tong dalawa. So, tingnan natin kung sino mananaig sa ating matchup na ito. Ayan na, si Bayrante, nakaagaw ng bola. Bayrante flies. Misses. Ayan na naman yung 50-50 balls sa sinasabi ko. Tama. Good follow-up on the part of Marasigan. So maganda't na nagagawa na ngayon yon ng mga taga Ocampo compared sa mga naging kanina in the early two quarters. Hindi nila nagagawa yon. Sabordo against Marasigan, gives it up to Ortiz. Yun na nga, humingi sa post si Manayan. Patricio against Noga. Patricio, pinabangga si Noga. Spins, Patricio with the floater. Mentes, tip in. Tip in ni Sabordo. Mentes with 6 seconds na lang nalalagay sa ating third quarter. Ayan na, Baita. Marasigan for 3. Board lang ang tinamaan. Naku, kaya pa sana. Pero yun, magtatapos po ang ating third quarter na nakakalamang pa rin ang mga taga-Pili, 64-49. Alright, sige. Kasama niyo po dito si Kapa Morgan and Wadi John Bachiller. Partner yung deep sea doon kaninang ginawa ni Rasal talaga. Tama. Ayan na, ang very reliable pa rin na si Olos, partner talaga ngayon. Ganda yung pull-up na yon. And again, meron ba tayong isang laro, partner, di ba? Yes, it will be Naga between Magarao. So abangan niyo po yan yung ating fourth and final game sa ating day 25 dito sa Ako Bicol Cup Camarines Sur elimination round. Yes, again, partner, kung wala silang gagawin, come do watch our games here live. Talagang mas maganda talaga pag live, partner, maniwala ka. Tama. Talagang makikita mo every galaw, every possession by possession. Maririnig mo every banggaan. Yes. So talagang punta kayo dito sa UNC Sports Palace. And again, it's for free. Mga kasurog, libre lang po ito. Hatid sa atin ang Ako Bicol Cup Camarines Sur. And syempre, hatid sa atin ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito na, magsa-start na po yung ating final quarter for this third game. So, brace yourselves. Who knows, baka mabaliktad pa ang sitwasyon. Nalalamangan ngayon ng mga taga-Ocampo ng ilang puntos ba yan? 15 points. 15-point lead. 15-point lead, partner, is very manageable naman. Oo. Kumbaga, itong larong ito, it's anybody's ball game pa. Kailangan lang maging aggressive ng mga taga-Ocampo para matapatan yung kumbaga well-organized system ng Pili. Ayan na si Olos. I think they have to double their effort on Yes. the part of their defense. Ayan na. Kasi kadalasan naman sa mga games natin dito sa Ako Bicol Cup, once na maganda yung depensa mo, gumaganda na rin yung opensa. Yes, partner. Ayan na. Win Galon directing traffic. Gives the ball to Gabriel Lumberio. Buena Obra humihingi sa post. Binigyan ni Buena Obra attacking the defense. Grabe, partner, sabay trash talk. Yun talaga, partner, talaga hindi matatawaran. Hindi matatawaran ang lakas ng isang Buena Obra dito. And Buena Obra will troop to the line for 2. Tingnan natin kung Maraming mga key players ng Pili ang wala dito, no? yes, marami, partner, marami. I guess nakita ko kanina sideline sa kanilang bench si Margallo. Si Margallo wala. Nursing ng injury sa kanilang last game. So talagang hindi siya nakapaglaro. Yan na yung free throw. Sinks the second one. Marasigan inbounds the ball. Gives it up to Olos. Olos against the veteran Win Galon. Binigyan ng pick ni Umali. Olos swings the ball to Noga. May pick galing kay Baita.
Ayan na si Noga. Good pass kay Baita. Pick and roll yun. Sayang, yun na. Nahuli na sana ni Galon pero nakakita ng foul ang ating mga referees. So ang bola mananatili sa mga taga Ocampo with 14 seconds na nalalabi sa kanilang shot clock. 8 minutes and 57 seconds in our fourth and final quarter. And Win Galon completes the steal. Ayan na. Lumberio bumps. Yun, partner ang veteranong si Gabriel Lumberio. Nakita niya ang streaking Marasigang talagang, nakita niya talagang sasapal siya o didepensan. Kaya binump niya. And then nung nakarinig ng pito, binato na lang ang ring. And ngayon, nasa free throw line ang veteran na si Gabriel Lumberio. Yan ang mga talagang more experienced player. Yes, tama ka dyan. Alam ang mga dapat gawin. Parte yan na yun ng gulang, di ba? Yes, mga tama ganong ka klase. Hindi naman yung gulang na mananakit ka. Pero yun talaga yan. Sabi nga sa ligang labas, yun ang mga binabayaran. Yung talagang gulang at utak ng mga players na ganyan. Ayan na. Sa basketball kasi, kung wala kang gulang, wala. Talo ka. Ayan na si Manayan. Powering his way. Kaso nakaapak ang size 15 na paa. Grabe. Manayan. Mahaba pala, kaya gano'n. Size 15. Oo. Size 15. Speaking of size 15, partner, kita mo naman yung mga gamit na sapatos nila. Handog at bigay sa atin yan ng Ako Bicol Party List. Tama. Diba? Pati yung mga jerseys po nila, talagang bigay po yan ng Ako Bicol. Wala po silang, wala silang ginastos dito. Maglalaro ka na lang, partner. Tama, tama. And alam naman natin, yung mga sapatos na yan, marami yan. Baka naman tayo mabigyan ng ating butihing commissioner. Oo, 9.5 sa akin. 9.5 sa'yo, Com. Talaga, 9.5. Tatandaan ko to. Tapos isi-screen record ko, post ko. 9.5 at size 11 ako. 9.5. Sa UK, 43. Malinaw yan. Sa US, 9.5. Kaya yan, nagbabalik yan. Si Marasigan at the post against Gabriel Lumberio. Marasigan with the fall away for 2. Gandang tira. Veteran move yun. Mula dito sa youngster na si Marasigan. And yung tirang yun, hatid sa atin ng Hotel St. Ellis, partner. Makapunta ka naman dyan, partner. Ona. Buti ka pa, partner. Mga ilang beses na rin. Uy, grabe naman. Ako hindi pa nakakapunta dyan. Com, magandang gabi. Ayan na si Rasal, top of the key 3. Mintis, nakakuha ni Marasigan, gives the ball to Baita. Waiting for his teammates. Ayan na si Baita, nakakita ng puwang in attack, in depensa ng pili. Nakakuha ng foul. And mapupunta sa ating free throw line, si number 33 na si Baita. Tama, sabi mo nga kanina, kapag ikaw ay dumiretso, papunta sa shaded area, you must go strong. Kasi alam mo na that area is heavily defended. Yes, tama ka dyan, partner. And then, ayan, once na you're a big man talaga, and maganda pa, kung decent ang kanyang free throw shooting, talagang mamimesta ka when it comes sa scoring. Tama. Yan pinakita ni Baita, 2 for 2 sa kanyang free throw line. And partner, ayan na, with 7 minutes and 4 seconds remaining, nalalabi sa ating fourth and final quarter. 13 points na lang po ang inahabol nitong mga taga Ocampo. Kanina, tama, very hanggang 19 yan. Pero yun. Good find on the part of Rasal kay Manayan. Grabe, partner. Do it all na rin to si Manayan. Dishing, scoring, defending. Yun naman talaga ang mga gusto ng coaches talaga. Ayan na si Olos. Binigay ang bola sa post kay Marasigan against good pass. Ayan na, Umali. Gives the ball to Marasigan against Lumberio. In and out. Nakakuha ni Rasal. Pero sabi niya, ubusin natin ng konti ang oras. Konsumo tayo ng mga ilang segundo bago tayo tumira. Ayan na naman ang organized set play. Rasal fakes. Rasal open for corner 3. Misses. Buena Obra with the offensive rebound gives the ball. And wisely waiting for his teammates. Itong si Gabriel Lumberio. Mukhang nag-aantay siya ng pick. Ayan na, Lumberio again. Iba talaga. Grabe, partner. Ako na lang yung natutulala watching his high arcing trees dito sa ating laro. Nothing but net palagi ang tira nitong si Gabriel Lumberio. Partner. Ayan na si Noga. Ginugulo pa ni Rasal. Noga, what a in and out dribble. Open for 3. Misses the shot. Nakakuha ni Olos ang bola. Kaso nabitawan, partner. Yun na, partner. May halo na ring malas ang mga taga Ocampo.
Pero but still, it's anybody's ball game with 5 minutes and 41 seconds remaining. Kumbaga, manageable pa naman, partner. They are the much younger team, kaya parang hindi ko naisip na nandun na yung fatigue factor. Yes, so malayo-malayo pa. Siguro ang age disparity nito, talagang bata pa to. Ayan na, si Buena Obra. Manayan with a short stab. Sobra yung tira. Ayan na si Baita. Bayrante. Outlets to Marasigan. Attacking by Marasigan for 2. Grabe, partner, humingi pa ng foul. Ginamit yung board doon. Oo, partner, tingnan mo naman kung gaano kasi kalakas and tingnan mo naman kung gaano kakondisyon ang batang si Marasigan, partner. Tama. And siya yung may pinaka most playing minutes dito sa kanyang kupunan. Ayan na, gandang handoff. Oh. Ay, yun na nga nang hinayang si Manayan. Ano sa tingin mo, malakas yung pasa or talagang kontra-tempo lang itong si Manayan? On the one observation siguro, yun mga sinasabi ng mga matatanda nung nag-uumpisa pa lang ako maglaro. Parang sabi niya, wala pa yung bola, tumitira ka na. on the case, that case, parang nakasilip na sa ring and hindi niya pa nare-receive yung bola. Kaya nung once umangat siya, nawala yung bola sa kanya. Ayan na, si Buena Obra. Grabe, partner. Ang lakas. Ang Buena Obra, dala-dala bumabantay pero hindi iniinda. Talagang minamuscle niya itong si Baita. Medyo matangkad sa kanya ng konti itong si Baita. Oo, I see Buena Obra is, I guess, sure ako, undersized to when it comes sa big. Pero alam mo naman yung mga ganyang players talaga, yung puso ang binabayaran dyan. Kumbaga, all heart. Kumbaga, despite sa mababa yung height nila compared sa ibang bigs ng ibang team. Pero talaga kita mo naman kung paano mag-rebound, mag-depensa itong isang Buena Obra. He can manage well as a underrated big ng Team Pili. Ayan na, si Puerta. Gandang pasa kay Bayrante, kaso misses the shot. Ayan na, Lumberio. Ayan na, ulit si Rasal. Lumberio for 3 again. Grabe, partner. Ewan ko kung bakit hindi pinipigilan ng Ocampo itong si Lumberio. Talagang kumbaga halata ko ng pagka medyo may tao na nasa harap niya na nakadepensa, medyo nadidistract din siya. Oo, tama ka, partner. Kahit sino naman siguro once may depensa, madidistract. Pero yun na nga, siguro, partner, factor na rin again. Ayan, Lumberio for 3. Ayun. Back to back threes. You have to challenge every shot. Yan ang role, yan ang rule sa when you're in the defensive Yun, partner, sinasabi nila na factor na rin talaga na no bearing, kumbaga. No contention, kaya siguro hindi na rin talaga hinahayaan na lang nila. Heavily guarded itong si Gabriel Lumberio. But still, kumbaga, on the part of Gabriel Lumberio, this is a moral booster sa kanya kasi he is kumbaga may bearing o wala, you have to play 110%. Tama. Kasi sabi ni Coach, yun na nga, sabi ni Coach Mark, 110% kasi kung lumaylay man yan, 100% pa rin. Oo. Yun ang mga natutunan ko. Dapat mayroong wise words from Coach Mark. Coach Mark, magandang gabi. Oo. And with under 3 minutes sa ating fourth and final quarter, lamang ang Pili pa rin against Ocampo. Again, yung mga taga-Pili, they are donning the dark shirts, and yung mga naka-light and orange naman, yun ang mga taga-Ocampo. Para sa mga taga-Ocampo, si Arevalo, si Olo, si Umali, Nacario, and si Bayrante. And on the part of Pili, si Rasal, Manayan, Galon, Buena Obra. Ayan na naman. Galon to outlets Rasal. Rasal for 2. Di tinawagan ng foul. May foul pa dapat doon, pero tama. Yun na nga, partner. Malapit na tayo sa ating 2-minute mark. And I guess it's safe to say na this game belongs to Team Pili. Team Pili. And ayan na. And again, Galon against Arevalo. Misses the shot. Him again. Partner, andun pa rin si Buena Obra despite the lead talaga to crash the boards. And
talagang mag-dominate sa rebounds pagdating sa mga taga-Pili. Tama, tama. Yan na si Galon. Wasting clock against Arevalo. Buena Obra kicks it out to Manayan. Manayan against Umali for 3. Misses the shot. Rebound ni Olos. Arevalo against the veteran Win Galon. Arevalo attacking with the right hand layup. Misses the shot. Maganda sanang tira yon. Yes, yan na. Kaso nagmintis. Mintis lang dahil mali siguro. Kulang ng pektos yung tira ni Arevalo. Yan na. Buena Obra against Nacario. Grabe partner. Grabe partner itong Buena Obra talaga. Talagang nangangalabaw. Yes, partner. Yun talaga ng mamama. Nangangalabaw itong si Buena Obra. But still good outing on the part of Pili despite no contention itong laro na to. Binigyan din tayo ng Pili ng mga exciting games talaga. And so as Ocampo, talagang yes, oo naman. Lahat naman ng teams dito talagang kahit hindi na sila makakapasok sa ating second round, but still talaga yung entertainment and yung brand ng basketball na meron ng mga taga-Kamsur, binigyan tayo. Tama. Yan na again, si Buena Obra again with the offensive rebound. Isa sa pwedeng maging kandidato natin para sa Kasurug best player of the ball game. Yeah, tama. And we only have 1 minute and 16 seconds sa ating ball game. And ayun na, garbage time na. Kumbaga ito, kumbaga sabi nga dun sa Dario, sayang ng pagkakataon, may sulat yung pangalan mo at may score. Kaya kung may pagkakataon pa umiscore ka na. Oo. Malay natin, hindi posible na malagay tayo sa Dario in the future para lang sa mga larong kinikater natin sa Ako Bicol Cup. Tama. Ito na. And another. Bayrante for 2 with a exactly 36 seconds remaining. Ayan na. Sabordo gives the ball to ano. Nag-aantay na lang natin tayo na officially ma-declare na panalo itong mga taga-Pili in this match-up against Ocampo. Ayan na si Rasal. Inuubos na lang ang oras. Buena Obra. Corner 3. Pasok yan, grabe. Yun na nga, sabay high five kay Jason Orado who is watching. Ayan na si Bayrante again. So, well, that's it. Congratulations sa kupunan ng Pili winning over Ocampo with a clear 27 points. Tama ba yung computation ko or it's just 25, 35, partner, 65 ba yan? 65. So 25 point lead. A blowout lead despite underman team pareho. Ayan na, yung 3-pointer na binitawan. Na binaobra talagang this is for Pili talaga. Ayan na, yung mga highlight 3 points. I think isa sa mga candidates na best player of the game is Gabriel Lumberio. Tama. Pero we have to give credit also to Buena Obra. Maganda rin yung laro niya. And on the other hand naman, we have to credit si Noga for draining those 3-pointers. And then, syempre, yung very reliable nilang si Marasigan, who is talagang 110% pag naglalaro sa Team Ocampo. Tama. So we're just watching the highlights right now as we wait for Miss Carmela Hernandez na makasama ang ating Kasurug player of the game. Sino nga kaya sa mga, of course, kukunin yung best player of the game sa winning team, which is Pili. So kayo, mga Kasurug, sino ang napipisin nyo na magiging best player natin o Kasurug player of the game in this particular match-up? Yung partner, yung mga highlights ng ng ating laro. And partner, again, maraming salamat sa panonood sa ating Facebook Live talaga. Salamat sa
thousand viewers na nanonood. And meron pa tayong isang laro, partner, ha? Yeah. It will be Magaraw against Naga. So, abangan nyo po yan in just a few minutes. Mag-uumpisa na rin yan. Saktong-sakto, partner. Kakain ka ng dinner mo. After pakakain ng dinner, pwede ka na manood sa ating mga Facebook Live. Tama. And pag-share nyo naman po yung mga pages na pinapanoorin nyo. Lalong-lalo na po yung ating YouTube channel, yung Ako Bicol Cup channel sa YouTube. Pag-share na lang po para mas marami ang nakakapanood ng mga kababayan nating Bicolano, lalong-lalo na yung mga nasa abroad. Okay, again, we're just waiting for Miss Cassandra, no, not Cassandra, but Carmela. Carmela Hernandez with our Kasurog player of the game. Again, kasama niyo po dito sa panel, kami po ni Coach, ni John Bachelier. And eto na, malapit na ang masilayan natin o malaman kung sino ang ating magiging Kasurog player of the game. Ang player na nagbigay ng much impact para manalo ang kanilang kupunan. Sige. partner. Again, abangan nyo yung ating susunod fourth and final game for tonight sa ating day 25, yung laban ng Magaraw at ng Naga. So, abangan nyo po yan in just a few minutes. Alright, and I guess in just about a few seconds, papasok na itong Kasurog player of the game natin. By the way, congratulations kay Coach JP Diswangco. Ano ngayon ang kanyang kupunan na Team Pili. Pinalapit ko, partner. Baka may ano yan. Maniningkit na naman yung mata noon sa sobrang kapugian. Dahil panalo ang kanyang kupunan na Team Pili. And again, ako nga pala ulit si John Bachelier kasama. Kapa Morgan, siyempre, at your service po. Medyo babad tayo ngayong maghapon dito sa ito na. Meron tayong signal from our tech director. So ito na, papasok na po si Miss Carmela Hernandez at ang ating Kasurog player of the game. Kasama na nga natin ngayon ang ating Kasurog player of the game, walang iba kundi si Gab Lumberio, garnering 32 points, 3 rebounds, 1 assist, and 4 steals. So Gab, first of all, congratulations and to your team. So matanong ko lang, ano ba yung naging motivation mo behind that wonderful performance? Yun lang, lagi. Bago kami maglaro, iniisip namin na yung mga talo naming laro, kailangan namin pa rin bumawi kahit tapos na yung namin dito sa AKB. So Gab, we are live sa ating mga social platforms. Mayroon ka bang gustong pasalamatan o i-shoutout? This is your chance. Go ahead. Yun, binabati ko yung asawa ko, saka yung anak ko. Nanonood sila ngayon sa Facebook Live. Saka shoutout ko lang si Sir Herbert Sangga. Yun lang. Alright, that's it. Once again, congratulations. Muling magbabalik ang Ako Bicol Cup Camarines Sur para sa Game 4.